Topic natin po, ubo. Dry cough or wet cough, 'di ba? Hindi po pareho 'yan. Merong plema, minsan basta pag inuubo ka, minsan maraming plema. Meron naman inuubo pero walang plema, dry cough. Ano, dry cough and wet cough. Tapos ibibigay ko rin kung ano yung mga pagkain kailangan kainin nyo, ano dapat kainin at bawal kainin. Yan. Pag dry cough, makati lang dito sa lalamunan, very sensitive, walang plema lumalabas, at maiksi lang yan. Parang ganyan lang, oh, dry cough. Ang binibigay na gamot, yung mga cough suppressant, meron dito yung mga pagkain na ituturo. Usually, pag doktor, binibigay Sinicod, butamirate citrate, at iba pa. Okay? Pero reseta yan ng doktor. Pag wet cough naman, yung may plema. Minsan, nahirapan huminga kasi may plema, nakabara eh. So, pwedeng madilaw yung plema, minsan humuhuni, masikip sa dibdib, hirap huminga. Expectorant naman to, yung mga carbocysteine, mga lagundi, at iba pa, mga pampaluwag ng plema. So, ano dahilan bakit may wet cough at dry cough? Okay, siguro unahin natin ang dry cough. Okay, itong dry cough, actually dapat hindi nga ganun kalala eh. Pero minsan nakakainis din yung dry cough. Kasi dry cough, maraming dahilan. Pwedeng sore throat, laryngitis, dito sa inflammation, dito sa may lalamunan lang. Tonsillitis, pwede rin. Minsan allergy lang, kaya ka nagda-dry cough. O may hika na dry cough. May hika na may plema, may hika na wala. At pwedeng GERD lang. Gastroesophageal reflux disease, acid reflux siya. So, nag-acid yung tiyan natin, tapos umakyat yung acid, tapos pagdating dito, nauubo tayo. Okay, acid pala, tiyan pala problema, kaya dry cough. Usually, mas madali dapat gamutin to. Pag wet cough, may plema, mas delikado to. Okay? Pwedeng pulmonya. Yan, pulmonya. May malalalang pulmonya. Pwedeng trangkaso. Pwedeng bronchitis, bronchitis. Pwedeng mga naninigarilyo. Laging may smoker's cough, may plema, emphysema. Pwede rin hika na may plema. Pwede rin COPD. Meron ding sipon na may plema. Depende. So, ito, mas malala, mas may lagnat usually pag yung plema. Tsaka usually baka mas bacterial infection to eh, kung wet cough siya. So, dry cough or wet cough, medyo pareho lang yung gamutan. Siyempre, iba yung gamutan sa sakit. Pero, ganun pa rin. Gargle ng salt water, maligamgam na tubig, maraming tubig iinumin, honey or lemon para hindi sumakit yung lalamunan, kakaubo, chicken soup, herbal tea, pwede rin yan. Sa labat, pwede rin. So, tuturo ko ngayon sa inyo ano yung mga pagkaing iiwasan kung meron kayong ubo, dry cough, or wet cough. Pero mainly pang wet cough tong tips ko. Pero pwede rin pang dry cough eh. At yung mga dapat kainin. Dito muna tayo sa mga dapat kainin kung meron kayong ubo. O, pinakamaganda, chicken soup. Okay, nilagang manok, pinakamaganda. Meron siyang amino acid na cysteine. Anti-inflammatory yan, tapos mainit yung chicken soup. Maganda yan, panlaban ng mga bacteria, virus, tapos nakakaluwag din ng paghinga. Kasi mainit eh, para kang nag-steam inhalation. So, chicken soup maganda. Vitamin C rich foods, kailangan nyo kung meron kayong ubo. Citrus fruits, kahit anong citrus, tayo, dalandan, orange, ano ba, mga pongkam, kalamansi, lemon, pwede. Basta maasim. Pinya, pwede naman konting pinya. Kailangan natin maraming vitamin C, pampalakas ng immune system, malabanan ang sipon at ubo. So, yan, chicken soup, citrus foods. Ito yung mga panlaban sa mikrobyo, itong mga gulay na to, tulad ng mga super gulay na broccoli, cauliflower, kale, mahalang kale, green tea, onions, pwede rin yan, mga strawberry. Meron siyang antibacterial effect. Okay? May panlaban yan eh. Pampalakas, meron pang anti-cancer effect to. So maganda po to. Maraming vitamina, maraming mineral, maganda sa tiyan.
Meron siyang mga antioxidants, pampalakas ng katawan habang may ubo at sipon. Ito dapat kainin mo, Doc Lisa, no? Dry cough siya. Siyempre, luya, ginger sa labat, 'di ba? Yung mga singer, 'di ba? Ito pwede rin to sa dry cough eh. Kasi nga masakit ang lalamunan, pwede magpakulo ng luya, konti lang. Huwag masyado matapang, baka sumakit ang tiyan nyo. Tapos maganda to sa mga singer, 'di ba? Pag singer, talagang luya. Huwag lang masyado matapang, baka sumakit ang tiyan. Pero otherwise, ginger sa labat, antioxidant, antimicrobial. Meron na bibili mga tea na ginger na eh. Pero kung fresh, mas maganda. Ako, mahilig tayo sa luya. Garlic, di ba sinabi ko, ang garlic maganda sa puso, maganda sa blood pressure, sa cholesterol, maganda rin sa ubo. Bakit? May antimicrobial property siya. Panlaban ng mikrobyo, antibacterial, antiviral, may konting pag-aaral. So, pag maraming bawang, mas malakas ang katawan. Gano'ng karaming bawang kakainin? Actually, ang recommended, mga 2 hanggang 4 na butil. 2 to 4. Ito lang 2, 4 na butil sa isang araw. Hilaw, luto. Hilaw, mas mabisa ang hilaw. Kaya lang, baka sumakit ang tiyan mo. Siguro konting luto lang. Or kung hilaw or luto, isama sa pagkain mo. Saging, di ba? Pag may sakit, may ubo, may sipon. Bakit? Kasi hirap ka kumain eh. Hindi ka makakain, wala kang makain, di ba? Walang lasa. So, wala kang sustansya sa katawan. Kailangan mo ng saging kasi 2 bananas a day, parang kumain ka na ng kalahating multivitamin. Maraming vitamin B, may konting vitamin C, malaking tulong at maraming potassium, di ba? Siyempre, inuubo ka, wala kang gana, dehydrated ka, kailangan mo ng potassium. At mabubusog ka pa sa saging, meron siyang soluble fiber para maganda pagdumi mo. Kontra pa to sa ulcer, para hindi ka mag-ulcer. Meron siyang component pangontra sa mga ulcer. So, kalmado ang tiyan mo, inuman mo ng mga salabat o hot tea, may tulong yan, o mainit na tubig para sa ubo. Pampalakas din. Siyempre, green leafy vegetables. Okay? Mas green, mas maganda, mas marami. Kahit anong talbos gusto nyo. Pwedeng broccoli, pechay, ampalaya, okra. Basta green leafy, kahit anong talbos na gusto nyo. Pwede yan. Okay? Maraming anti-inflammation. Spinach, kangkong, pwede rin. Maraming vitamins, maraming minerals. Maraming iron, may tulong yan sa katawan natin. Mas healthy foods ang kakainin, di ba? Habang may sakit. Coconut water, pwede rin, di ba? Sabi ko, minom na maraming tubig, di ba? 8 to 10 glasses of fluid or water in a day. Kung sawa na kayo sa tubig, pwede to. Kasi ang may ubo, lalo na may plema, minsan may kasamang lagnat pa to, dehydrated sila. Dehydrated. So, nadi-dehydrate, kulang sa tubig, lalo na kung may lagnat, pwedeng tubig, pero kung gusto mo, imbis na mag-sports drink ka, dami naman natin buko. So, buko na lang. Ang problem lang sa buko, kung may diabetes kayo, 50 calories yung buko. Nilagyan mo ng laman, baka 75 calories. So, pag yung tubig na ubos mo, mga 100 calories, pati yung laman, another 100, mga 200 calories. Pwede naman yan. Kung hindi ka takot sa diabetes o hindi ka naman takot tayo tumaba, di ba? Pero pwede to, sports drink, para siyang sports drink eh. Honey, di ba? May mga ilang pag-aaral, hindi naman sure pero sinasabi may antimicrobial properties din ng honey. Masarap sa lalamunan, nakakakalma dito. So, kung meron kang chamomile tea o anong tsaa mo, lagyan mo ng konting honey. Kung may lemon ka, lagyan mo konting honey. O kung sa labat, lagyan ng konting honey. Konti lang kasi matamis siya. May tulong din yan sa pampasarap dito. Warm sa lalamunan natin. Spicy foods. Actually, ang spicy sili, maganda siya talaga sa hika. Pampaluwag ng plema. Okay? So, ang spicy, hindi ko na nilagyan ng food to eat. May good, may bad. So, pag sanay kayo sa sili, medyo maganda sili, pampaluwag ng nasal passages, pampaluwag ng paghinga, pwede rin yan sa may hika. Kaya lang, pag masyadong spicy, sasakit ang tiyan mo.
So, kung masakit na ang tiyan mo, hindi ka na pwede ng spicy. Pero kung ang sanay ka kumain ng spicy, wala namang masama. Diba? So, nasa sayo. Not required ito. Ano naman yung mga pagkaing iiwasan? Okay? Ito question mark. Dairy products. May ilang pag-aaral nagsasabi, pag mahilig kang sa dairy, ito mga, kahit anong gatas, ice cream, mas nagpro-produce daw ng more plema. Okay? So, depende sa tao eh. Kung maplema ka na, may ilang pag-aaral nagsasabi na baka dumami lalo plema mo. Lalong lalagkit. Pero yung iba naman, healthy naman yung gatas. Baka pwede rin. So, question mark. Tingnan nyo lang. Wag lang masyado marami. Kung nakakarami ng plema nyo o hindi. So, ang sure na bawal, siyempre alak bawal. Pag inuubo, kasi dehydrated ka nga, possible may lagnat ka, alcohol nakakaihi, nakaka-dehydrate. Kape rin nakaka-dehydrate. So, pag inuubo na, iwas muna sa kape, tsaka sa alak. Tsaka, siyempre, sigarilyo, bawal. Lahat ng mga fast foods, fried foods, siyempre, prito eh. Pro-inflammation siya eh. Nakakadagdag ng pamamaga sa katawan. Gusto mo nga pangontra kasi nga meron ka ng pamamaga sa baga kasi nga inuubo ka na eh. So, iwas tayo muna sa mga prito at unhealthy foods, kahit anong prito. Diba? Konting bawas, magpaksyo muna tayo na isda, pwede. Sugary, syempre, nakakadagdag din ng inflammation ang matatamis. Okay? Pwede magpapalala ng sintomas ng ubo at sipon. Tsaka hindi rin healthy, syempre, pag sobrang tamis. Tulad na sinabi ko, 8 hanggang 10 basong tubig. Tapos, syempre, pag malala na yung ubo, may plema na, hirap na huminga, papacheck tayo sa doktor. Ito, chinecheck din kung may kulani dito. Baka may tonsillitis. Kung talagang sinus ang problema, pinapacheck din sa ENT doctor. So, other home remedies, warm water with honey and lemon, pwede yan. Inhalation, suob, actually, minsan lang, ingat lang, baka lang mapasok. Pero wala namang masama. Stay hydrated, inom ng maraming tubig. Kailan magpapacheck up sa doktor, lalo na kung bata ang inuubo, matinding ubo. Tuloy-tuloy, hirap na huminga, di ba? Pati gabi, inuubo. Productive cough, may mucus, loud and wet cough, or matindi na yung paghuhuni. Okay? So, sana po nakatulong tong video natin para alam kung anong kakainin at bawal kainin kung meron tayong ubo. Salamat po.